Hello, hello mga katropa! Kumusta po kayo? So for today's video ay samahan niyo po akong mag food trip dahil British dish naman ang ating titikman. Dito lang yan sa The Borough Pizza Pub. Yan po ang kanilang hotline number. Ito yung the one and only British pizza in the Philippines located at Bypass Road, Fairlane, San Vicente, Tarlac City. At balita ko, nag number 1 ang restaurant na to sa 49 Resto here in Tarlac. Kaya naman tara, pasok tayo mga katropa. Pagpasok mo pa lang, bubungad ka agad sa inyo ang ganda ng kanilang interior design. Maliit lang ang pwesto nila pero maganda at talaga naman cozy ang dating. At kasama ko nga pala dito ang aking mga kaibigan. At pwede din kayong mag-picture dyan sa side. Yan, pwede kayong mag-picture dyan. At heto naman ang kanilang menu. Meron sila ditong The Borough Solo Deals at The Borough Group Deals na talaga naman abot kaya ang presyo. At meron din sila ditong alcoholic drinks kung gusto niyo naman mag-chill-chill lang mga katropa. At heto na nga po ang aming in-order. Chicken, mushroom, and spinach fettuccine pasta, buttered fish and chips, at syempre ang kanilang bestseller na pizza. Ang Queen Elizabeth Pizza na sa itsura pa lang, pagkasarap-sarap na. At nag-order din kami ng fried chicken at Caesar salad na excited akong matikman. Kaya naman ang unang subo para sa inyo mga katropa. Tara, let's eat! Sa totoo lang, sa sarap ng Caesar salad nila, kahit yung isang large serving nila ay kayang-kaya mong ubusin mga katropa. Ganun kasarap para sa akin ang Caesar salad nila, as in talagang mapapawa ka sa lasa. At sunod naman natin tikman ang kanilang chicken, mushroom, and spinach fettuccine pasta. Nasa itsura pa lang talagang matatakam ka na mga katropa. At kung i-rate ko to, 10 out of 10 ang score ko dito. Ganun siya kasarap para sa akin mga katropa. Yung pagka-creamy niya ay yung tipong hindi yung nakakasuya. At sunod naman natin lantakan ang kanilang fried chicken. Take note lang ha, wala itong kasamang gravy. Dahil hindi naman ito Jollibee, McDo o KFC. At dahil British restaurant ito, expect yun na medyo matawang ang fried chicken nila. Hindi ito kalasa ng fried chicken na nakasanayan nyo na may pagka-salty. At sunod naman natin lalantakan dito ang pinagmamalaki nilang Queen Elizabeth Pizza na one of the best pizza na natikman ko sa ngayon. Super thin ng kanyang dough at hindi tinipid sa toppings. Di tulad ng ibang pizza na ang kapal ng dough at konti lang ang toppings. Kaya sulit ang ibabay nyo dito mga katropa. Dahil talaga naman masarap siya. Kita nyo naman, kahit nakapiranggot na dough, wala talaga akong tinapon dyan. Ganun siya kasulit at kasarap mga katropa. At ang panghuli kong tinikman ang kanilang buttered fish and chips. Okay naman ang lasa niya, hindi ka nga lang mapapawaw tulad ng Caesar salad, pasta at pizza nila. Pero ang rate ko to is 7 out of 10. Syempre halos lang po tayo mga katropa. At dito na po magtatapos ang ating video mga katropa. Tingnan nyo naman ang aming mesa, halos pasimot na ang in-order namin kanina. So paano mga katropa, hanggang dito na lang po ang ating video. Bye! God bless all!